Okay, so good morning, good afternoon, and good evening to each and everyone, especially sa mga magigiting natin ng mga OFWs na sa ibang bansa. So welcome to 2 p.m. IMG membership orientation. So before we start, here's our important reminders in this meeting. So please follow this name format, your name underscore who invited you. For example, Juan de la Cruz underscore SMD Saperon. So ito po yung mga steps natin. No? First step, click participants, and step 2, choose rename. So napaka-importante po talaga na makapag-rename tayo para malaman na nag-invite sa atin na nakapasok tayo. And right after this webinar, i-assist po nila tayo. Okay, so let's start. About the speaker, by the way, my name is Glio Saberon. I'm 26 years old, so hindi na to siya updated, no? So I'm 26 years old, a seafarer, a licensed deck officer, a senior marketing director dito sa IMG, and also a financial educator as well. Pag nasa dagat, seaman ako. Pag nasa lupa naman is financial educator. So who we are? We are IMG, or International Marketing Group. So we are one of the biggest and fastest growing financial services companies in the Philippines. We assist people who want to help themselves achieve financial freedom through financial education and building a proper financial foundation. So dito sa IMG, no, hindi tayo networking company. IMG is para siyang school wherein madami tayong matutunan in terms of financial education. Kasi alam naman natin, pag sa school, bihira lang talaga may turo ang financial education. Okay, so we have established partnerships with the biggest companies in the financial industry as financial brokerage. So financial brokerage yung IMG. Kapartner natin yung mga financial companies dito sa Pilipinas. So ito yung main office natin dito sa 9th floor, Kings Court Building 1, Chino Roses Avenue, Makati City. So may mga different branch offices tayo, no? Meron tayo sa Cebu, Davao, CDO, and meron din tayo sa ibang bansa like sa Dubai, Singapore, IMG Hong Kong, IMG Macau, IMG The World Center, and any other parts of the world. Kasi from the name itself, international, so global tayo. So, global campaign for financial education. So nakikita niyo sa screen, 30M by 30. So, ano nga big sabihin ng 30M by 30? So, dito sa IMG, may financial education movement kami na dapat makapag-educate kami ng 30 million families by 2030. So, as of today, no, may get 4 million na tayo. So, kayo na nandito sa Zoom, kabilang na kayo sa IMG tracker natin. Okay? So, dito sa IMG, kasi nabanggit ko kanina na para tayong school, may libro din tayo na tinatawag na The Secret to Saving and Building Your Future. Become Your Own Financial Educator. So, isa sa mga co-author nito ay si Brother Bo Sanchez. So, financial education is not just for the wealthy, it is for everyone. Either kung mahirap tayo or mayaman tayo, so kailangan natin ng financial education. So punta natin sa main topic na IMG Building Your Future. Taking control of your money. So minsan, no, hindi na natin namamalayan na kinokontrol na pala tayo ng pera natin. So in this webinar, you will learn a lot of things in terms of financial education. Like how to build your solid financial foundation, what is an X-curve, the rule of 72, what is the right healthcare and insurance for you, and of course, malalaman din natin kung ano-ano nga ba yung mga benefits pag once member na tayo ng IMG. So, in building a solid financial foundation is para tayo nagbi-build ng bahay. You must build it from the ground up. So, wala naman nagpapatay ng bahay, di ba, na mauunang bubong kaysa sa ground. So, kumbaga, sa pagpapagawa ng bahay, yung pinaka-first step natin is proper healthcare. Okay? So, pinaka-first step pala talaga yung healthcare kasi alam naman natin, di ba, na at this moment, no, sobrang mahal na talaga magkasakit. So, imagine nilang natin, no, kung magkaroon tayo ng malubhang sakit. Yung sakit pa naman is yung pamayamang sakit, like yung mga cancer, critical illness, di ba? So, saan tayo kukuha ng perang panggastos natin sa ating pagpapagamot sa ospital? Kaya madalas sa mga Filipinos na ngayon, ang namamatay hindi dahil sa sakit, kundi kakulangan sa pera sa pagpapagamot sa hospital. So ang sakit pa naman ngayon is para siyang technology na nagle-level up. Dati simpleng sakit lang, ubo, lagnat,
Ngayon, COVID na, di ba? So sa proper healthcare, dalawa yan. Short-term healthcare and long-term healthcare. Sa short-term healthcare naman, yan yung magagamit natin ngayon kung sakitin tayo. Sa long-term healthcare naman, yan yung magagamit natin in the future, especially during our retirement years. Diba? Kailan ba tayo kadalasan nagkakasakit? Diba pag matanda na tayo? So, mainam na magkaroon tayo ng healthcare. Kasi sabi sa kasabihan, health is wealth. Diba? Next is life protection or life insurance. So, napakahalaga pala talaga na magkaroon ng life insurance. Madaming mga Filipinos ang allergic talaga sa salitang insurance. Pero hindi nila alam sa pag-build ng solid financial foundation, yung pinaka-critical part pala is yung life insurance. So, kumuha tayo ng life insurance hindi dahil para sa sarili natin, kundi para sa pamilya natin. Lalo na kung breadwinner tayo sa ating pamilya. In case na kinuha tayo ni Lord, may instant cash or income replacement silang matatanggap. So, hindi agad mamulog yung pamilya niyo, di ba, pag kinuha na tayo ni Lord. So, if you love your family, dapat may life insurance tayo. Next is debt management. Paano nga ba natin i-manage yung mga utang natin, di ba? Madami mga Pilipinos ang nabubuhay lang dahil sa utang. Sa debt management pala, may dalawang klaseng utang yan. So may masamang utang at yung magandang utang. Yung example ng magandang utang is yung nangutang tayo sa bangko to put up a business. Siyempre, pag may business tayo, may pera pa rin babalik sa atin. So yan yung magandang utang. Next type of utang is yung masamang utang. Okay? Yung example dyan is yung nangutang tayo sa kakilala natin, sa kamag-anak, o sa kapamilya natin para magkaroon tayo ng bonggang binyag, kasal, or birthday party. Diba? So grabe yung celebration ngayon, bonggang-bongga. Pero kinabukasan, nga na naman ulit. So babalik ulit tayo sa cycle ng pangungutang. Diba? So pero hindi pala lahat ng klaseng utang ay masama. So may magandang utang rin. So as much as possible, no, iwasan na rin natin gumamit ng credit card kasi alam naman natin na once na may credit card tayo, mas madali sa atin na mag-shopping, mag-online purchase, diba? Swipe dito, swipe doon. Pero yung credit card din, guys, pag once tumagpas sa due date, magkakaroon niya ng malaking interest. Tapos yung malaking interest na yan ay nagpapatong-patong, diba? So hanggang sa blacklisted ka na sa bangko kasi hindi ka na makabayad sa yung credit card. So gamitin na lang natin yung ATM natin, diba? Yung actual na pera natin. So we must need to reduce our liabilities. So we must need to manage our debt. Next is emergency fund. So napakahalaga pala talaga na magkaroon ng emergency fund. Kasi alam naman natin, di ba, na sa panahon ngayon, ang dami na talaga mga emergencies na nangyayari, di ba? Like yung sunog, lindol, baha, or COVID. So wala naman nag-expect, di ba, na yung COVID tatagal ng ganito, di ba? Almost 2 years na. So, dapat sa emergency fund, dapat may usually 3 to 6 times of our monthly salary yan. So, let's say if you have a monthly salary of 20,000 pesos multiplied by 3 or 6, dapat 60,000 pesos to 120,000 pesos dapat yung emergency funds natin. Yan dapat yung laman ng ATM natin or yung nasa bangko. Na in case na bigla tayong nawalan ng trabaho dahil sa pandemic, iba uso yan ngayon, or kung biglang nasunog yung bahay natin, may instant cash tayong makukuha. Okay? Next is build investments. Okay? So, dito ko lang nalaman sa IMG na sa pagbibuild pala ng solid financial foundation, pinaka-last step na pala talaga ang mag-build ng investment. So, bago tayo mag-proceed sa investment, make sure muna natin na may proper healthcare na tayo, may life protection na tayo, wala na tayong mga utang, and may emergency funds na tayo. Pwede na tayo mag-invest, di ba? So, sa investments naman, pwedeng healthcare, stock market, mutual funds. So, mamaya magbibigay ako ng mga examples kung ano nga ba yung magandang investments para sa atin. Okay? So, pinaka-first step pala talaga sa lahat is yung pag-i-increase ng ating cash flow or income. Sa pag-increase ng cash flow or income, dapat magkaroon tayo ng another sideline, di ba? Aside sa may primary job tayo ngayon, dapat may another source of income ka pa. In case na bigla ka nga nawala na ng trabaho, so may pera ka pa rin, 'di ba, sa sideline mo, 'di ba?
So once na na-increase na natin yung cash flow natin or yung income natin, may sapat na tayo na pera na pambili ng healthcare, life insurance, and pag-build ng investments. Okay? The next is the X-curve. So how do we create our plan? Okay? X-curve shows you how to take care of your responsibilities while building your wealth. So sa X-curve naman, may dalawang klaseng curve tayo dito. The red curve shows you the responsibility line, whereas this blue curve represents the money line. So kulay-pula yung responsibility line kasi isipin na lang natin yung red alert, di ba? Money line naman, kulay blue yan siya dahil isipin na lang natin yung largest paper bill dito sa Pilipinas, di ba? Yung 1,000 pesos. Yung 1,000 pesos kulay blue. So kaya yung money line kulay blue, okay? So like what we are now, we're still young and wala pa tayong savings. And kaakibat yan ng malaking responsibilidad. Okay? Kung saan itong malaking responsibilidad na yan ay bumababa as we grow old. Tapos yung money line naman, as time goes by, kung matanda na tayo, dapat nag-i-increase yan. May malaking savings na yan dapat tayo. Okay? So dahil bata pa lang tayo, tagsisimula pa lang tayo, umasa tayo sa ating active income. Okay? Active income, tayo mismo yung magtatrabaho para sa pera. So alam naman natin guys, 'di ba, na yung active income natin ngayon, hindi talaga siya sapat to provide us our food, shelter, clothing, education, and health. And this is the time na madami pa tayong mga loans, 'di ba? Kasi nagsisimula pa lang tayo. So kung matanda na tayo, dapat magkaroon tayo ng passive income. Passive income naman, yan yung nakukuha natin pera sa mga investments natin or sa mga healthcare. So pera na mismo yung magtatrabaho para sa atin. So 'di ba? So may dalawang klaseng income yan tayo. The active income and the passive income. So once na may passive income na tayo, so it is already big enough to provide us our food, shelter, clothing, education. Nakabold talaga yung health, 'di ba? Even though na magkaroon tayo ng sakit, hindi yan siya magiging problema. Kasi may passive income tayo, may healthcare naman tayo. And this is the time na dapat debt-free na tayo or wala na tayong utang, di ba? Siyempre, kung matanda na tayo, hindi na natin dapat kailangan magtrabaho kasi hindi na kaya ng katawan natin, di ba? Dapat pa-chill-chill lang tayo, di ba? During our retirement years. So dapat yung pera na mismo yung pagtatrabahoin natin kasi yung pera, once na pinagtrabaho natin yung 24/7, never yan siya mapapagod, magrereklamo. Pero tayo, dahil tao lang tayo, napapagod din. Okay? So in life, may dalawang klaseng if yan tayo sa buhay. So what if we die too soon and what if we live too long? So if we die too soon, magiging problema yan siya kung wala tayong life insurance. Okay? Kasi yung life insurance na yan yung magiging income replacement natin sa ating pamilya in case na bigla tayong kinuha ni Lord. So you must need to protect your family. So what if we live too long? So if we live too long, magiging problema din siya kahit papaano, di ba? Kasi prone tayo sa mga sakit, lalo na ngayon na pandemic. And paano na yung retirement funds ko kung abutan tayo sa retirement years natin, di ba? So hindi na rin siya magiging problema kung may investments tayo and may healthcare. Okay? You must need to protect yourself. At dapat kung matanda na tayo, we must live on interest. Okay? Next is, how do we make money work for us? Okay? So, isa sa mga nag-create ng formula na ito ay si Mr. Albert Einstein. Okay? Siya yung gumawa ng Rule of 72 or the power of compounding interest. So, according sa Rule of 72, dividing the number 72 by the interest rate of your savings or investments will give the estimated number of years it will take for your money to double. So, let's say, magbibigay ako ng example. You open a savings account in the bank worth 10,000 pesos. Ibibigay ng bangko is 1%. But actually, if you're going to ask your bank teller right now kung ilan na lang yung interest rate na binibigay nila, less than 1% na lang. Okay? But for the sake of simple calculation, gamitin na lang natin yung 1. Okay? So by applying the rule of 72 divided by 1, yung 1 ang galing sa interest rate na binigay ng bangko is 72 years. That means your money will double after 72 years pa. Diba? Yung pera nyo sa bangko na 10,000 pesos, magiging 20,000 pesos yan siya after 72 years pa.
So grabe, napakatagal. So let's say you're at the age of 30 right now. Age 30 plus 72 years is 102 years. So hihintayan pa ba natin na mag-edad tayo ng 102 years old para doble yung pera natin sa bangko? Siyempre hindi, di ba? Baka hindi na tayo abutan sa ganong edad. So hopefully, di ba? So let's say naman no, kung nag-time deposit tayo sa bank, pag time deposit naman, nilalagay natin yung pera sa bangko, pero ma-withdraw natin yan siya after, depende sa pinirmahan yung kontrata. Pwede 5 years, 10 years. So 4% ibibigay ng bangko dyan. So by applying the rule of 72 divided by 4 is 18. That means your money will double every 18 years na lang pag 4% interest rate. So let's say you're at the age of 29 right now, nag-time deposit kayo sa bank ng 100,000 pesos. So age 29 plus 18 years is age 47. So by the age of 47, dumoble na yung pera ninyo. Naging 200,000 pesos na yan siya. Okay? So at during sa age 65, naging 400,000 pesos na yan. Okay? So do you think itong 400,000 pesos na yan, malaki yan siya during sa retirement years natin? So kung by figures, no, titingnan natin, malaki. But the real value is, yung 400,000 pesos na yan, maliit na lang yan. Dahil sa inflation rate, di ba? Inflation, yan yung paglobo ng mga bilihin. Parang balon, di ba? Lumulobo yung mga bilihin. Yung sahod natin, pareho lang. Pari yung presyo ng mga bilihin. Lalo na yung mga crudo, di ba? Gasolina, sobrang mahal na talaga. Okay? Next is, ito 8%. Yung pera natin sa bangko, yung 100,000 pesos na yan, i-invest yan ng bangko, gagamitin yan ng bangko. Ilalagay niya yan sa 8% nang hindi natin alam. Diba? So pag 8% interest rate, kung sa rule of 72, 9 years na lang. Every 9 years na lang, doble yung pera natin. So ganun pa rin, same age 29, yung 100,000 pesos nyo sa bangko, magiging 200,000 pesos na yan siya at the age 38. Then, sa age 65, naging 1.6 million na yan. So again, 400,000 pesos lang yung sa inyo, 1.2 million ang sa bangko. Okay? So, kung may alam ang bangko na 8%, may alam din ang bangko na 12% na pwedeng doon niya ilalagay yung pera natin, di ba? So, by applying the rule of 72, every 6 years na lang dodoble yung pera natin pag 12% interest rate. So, ganun pa rin, same age, same amount of money. By the age of 35, 200,000 pesos na yan. Then at the age of 65, 6.4 million. Okay? Again, 400,000 pesos lang yung sa inyo, 6 million yung sa bangko. Okay? So, kaya malakas talaga ang loob ng bangko na magpahiram ng pera sa atin. Kasi dahil sa pera natin, kumikita talaga sila. Yan yung ginagamit nila sa mga operational cost nila, sa pagpapalago na kanilang mga business, di ba? So kaya malakas talaga ang loob ng bangko na magpautang, di ba? So ito yung deposit interest rate natin from 1976 up to 2010. Noong 1976, 8% yan. Then tumaas noong 1984, naging 22%. Then bumaba noong 1987, naging 8 to 7% na lang. Then tumaas ulit noong 1990, then hanggang sa pababa. So by the year 2021, less than 1% na lang yan. So grabe no, napakaliit. Di natin masisisi yung mga lolo o lola natin na parating nagsasabi sa atin na mainam na mag-impok ng pera sa bangko. 'Di ba? Kasi during their time naman, malaki yung interest rate na binibigay ng bangko. Pero for this year, napakaliit na lang. Okay? So where to put our money? So ikaw ito, no? May pera ka. Namimili ka ngayon kung saan mo ilalagay yung pera mo. Pwede sa bangko or sa mutual funds. So if you're going to put your money in the bank, magkakaroon ka ng savings account. Then magiging tawag sa inyo ay depositor. Okay? Tapos yung pera natin sa bangko, i-invest yan dito sa 5. Sa government securities, commercial papers, stocks and equities, retail loans like credit cards, house car, business loans, and real estate. Kumita ang bangko dyan ng 12%. Okay? Pero pag nilagay natin yung pera natin sa mutual funds, magiging tawag sa pera natin ay investment and magiging tawag naman sa atin ay shareholder. Okay?
shareholder ka na ngayon ni Jollibee, ni SM, ni Ayala Land, di ba? Tapos yung pera natin dito sa mutual funds, i-invest yan dito lang sa tatlo. Kasi yung tatlo, ito yung mas safe and mas liquid, di ba? Dito sa government securities, commercial papers, and stocks and equities. Hindi ilalagay na mutual funds yung pera natin dito sa retail loans kasi alam natin di ba, na madami mga Filipinos ang hindi talaga marunong magbayad ng utang. Di ba? Tsaka napakadelikado na mangutang ngayon kasi pinopost ka na sa Facebook, di ba? Kaya hindi talaga safe, di ba? So dito lang ini-invest ng mutual funds yung pera natin dito lang sa tatlo. Kagaya ng sa bangko, kumita yung mutual funds dyan ng 12%. Pero yung difference is, less than 1% lang yung ibibigay sa'yo ng bangko, 12% ang sa mutual funds. Okay? Parallel yan siya and transparent. 12% na kinita ng mutual funds, 12% yung ibabalik sa inyo as a shareholder. So ngayon, saan mas maganda mag-invest? Sa bank or sa mutual funds? Syempre, sa mutual funds. Actually, no, hindi naman natin sinisiraan yung bangko kasi yung bangko, alam naman natin, di ba, na legit talaga yan, di ba? Ang pinag-uusapan kasi natin dito is investment. Whereas, pag itong sa investment, hindi na talaga wise mag-invest sa bank kasi napakaliit lang talaga ng perang binibigay nila. So, dito na lang natin ilagay yung pera natin sa mutual funds. Bank is good for emergency funds, sa mga payment transactions, di ba? So, gains realized by investors upon redemption of their shares in a mutual fund have been excluded from the definition of gross income effective January 1, 1998 and are therefore not subject to personal income tax return. So in short, tax-free po tayo pag mag-invest sa mutual funds. So ito na yung workflow ng mutual funds. So mutual funds is a pooled money from different investors. Pera ko, pera ni Manny Villar, pera ni Manny Pacquiao, di ba? Pera ng mga malalaking korporasyon dito sa Pilipinas ay naiipon dito sa fund house. Kaya siya tinawag na mutual, di ba? Tapos yung pera natin dito sa fund house, mag-a-appoint yan sila ng fund manager. Kasi yung fund manager, siya yung expert sa pag-invest and pag-diversify ng pera natin. Maingat na nilalagay niya yung pera natin dito sa securities like stocks, bonds, golds, and dito sa mga blue chips companies dito sa Pilipinas like Jollibee, SM, Ayala, BDO, BPI. So kahit pasok na yung prangkisa ng ABS-CBN, may GMA pa naman, di ba? So kahit mabankrupt yung BDO, andyan pa rin naman yung BPI. So well-distributed yung pera natin or well-diversified yung pera natin dito sa mutual funds, di ba? So di ba pag mag-invest tayo, never natin ilagay sa isang basket, di ba? Yung mga itlog natin, di ba? So kahit di naman siguro sabay-sabay magbabagsakan itong mga kumpanya na to, di ba? So kahit kasagsagaran ng pandemic, itong mga kumpanya na to like yung Jollibee, buhay na buhay pa rin. Okay? So safe yung pera natin dito sa mutual funds. Tapos yung pera natin dito sa mga malalaking kumpanya na ito, mag-generate siya ng returns na siyang pinapass back dito sa investor. Okay? So ito lang yung workflow ng mutual funds. How much can you save to achieve your goals? So ito yung table na ito yung magbibigay ng guide sa inyo kung ilan yung i-invest nyo per month at a certain number of years para ma-attain nyo yung financial goals niyo. Okay? So let's say may monthly savings kayo na 1,000 pesos. Pero pag tinime deposit mo lang siya sa bank at 4% interest rate, in 5 years, magiging 66,300 pesos yan siya. So wag niyong expect na after 30 years, 35 years, magiging milyonaryo kayo sa bangko. Hindi, di ba? Pero same amount of monthly savings na 1,000 pesos, inilagay natin siya sa stock market or sa mutual funds, average niyan is 12%. So after 5 years, naging 80,340 pesos siya. So after 20 years na, almost millionaire na kayo. Ang pag-invest sa mutual funds, hindi siya required monthly, no? Wala siyang due date. Di naman kasi siya insurance na required hulugan monthly at saka may due date. Pag lumagpas sa due date, may penalty. Sa mutual funds, nakadepende sa inyo. Pwede kayong mag-invest daily, monthly, weekly, or yearly, or isang bagsakan. Nakadepende na siya sa inyo. Okay? Kasi yung mutual funds, kumbaga savings siya. Okay? So disclaimer lang po tayo, this is for illustrative purposes only and not indicative of any investment. Past performance is no guarantee of future results. So yung naging performance ng market last year is hindi siya naging kapareho ng performance ng market today, di ba?
Kasi actually no, every seconds, every minute, every hour, nagbabago po yung takbo ng Philippine market. Volatile siya kumbaga. Okay? So pay yourself first. Okay? Ito na yung abundance formula. Isa sa mga gumawa nito ay si Brother Bo Sanchez. Okay? Siya din yung founder ng Truly Rich Club. Okay? Si Brother Bo Sanchez, napakasikat niyan. So, sa abundance formula, yung income natin na 100%, bawasan natin yan ng 10% tithes, di ba? Biblical naman kasi ito siyang tithes na to siya. So wag natin kalimutan si Lord, no? Para patuloy pa rin tayong i-bless ni Lord. Tapos, bawasan mo pa siya ng 20% savings. Ang matitira, yan yung expenses and lifestyle na 70%. Okay? Madaming mga Filipinos na mahilig talaga na baliktarin yung formula. Yung income nila 100%, bawasan nila ng expenses. Yung matitira, yan na lang yung magiging savings nila. What if, no? Kung mas malaki pa yung expenses and lifestyle nila compared sa kanilang income. So yung labas niyan, negative na yung savings mo. Pag negative savings, utang na big sabihin yan, di ba? So guys, sundin lang talaga natin yung abundance formula, no? Para magkaroon tayo ng abundance sa ating buhay in terms of financial. Okay? So what is the best healthcare? Usaping healthcare naman tayo. Healthcare is governed by Health Maintenance Organization or HMO. Sa HMO, may dalawang klaseng healthcare yan tayo. Short-term healthcare. Sa short-term healthcare naman, yan yung benefits na makukuha natin sa ating bilang employee for our employment and for our productive years, no? Yearly yan siyang nire-renew. Tapos, ito yung mga examples ng healthcare company sa Pilipinas, no? Itong Asian Life, Coco Life, Insular Healthcare, PhilCare, diba? Medicard, MaxiCare. So, alam ko mostly sa inyo familiar sa mga kumpanya na ito. So, covered ka lang dito sa short-term healthcare from ages 21 up to 60. Ang advantage ng short-term healthcare, kung magkaroon ka ng sakit ngayon, malaki yung kanya, yung critical illness benefits niya. Pero ang disadvantage lang ng short-term healthcare, once na nag-resign or tinanggal tayo sa ating trabaho, hindi natin madadala yung healthcare benefits na bigay sa atin ng employer natin, di ba? Tsaka yearly yan siya nag-i-increase ng premium. Yearly din yan siya nire-renew. Pag for this year na hindi ka nagkasakit, so thank you na lang yung binayad mo. So aside na kung may short-term healthcare ka, dapat may long-term care plan ka rin. Sa long-term care plan, yan yung benefits na makukuha mo ngayon mismo until you get old. So magagamit natin ito siya during sa retirement years natin. From ages 61 and beyond. So, kailan ba tayo kadalasan nagkakasakit? Di ba pag matanda na tayo? Okay. So, isa lang dito sa Pilipinas ang alam ko na nag-offer ng long-term healthcare. Si Kaiser lang. Kaiser International Health Group Incorporated. So, actually, we have different webinar for Kaiser Healthcare. Weekdays yan siya, 5 p.m. I-chat lang po natin yung tao nag-invite sa atin para makahingi tayo ng webinar link for Kaiser. Okay? So, may tatlo klaseng room tayo for hospitalization. May executive, may pay ward, and may charity. So, dito tayo mapupunta sa charity pag wala tayong healthcare, di ba? Makikipagsiksikan tayo dito. Hayaan mo ba yung sarili mo, pati yung mga parents mo na pag magkasakit dito, makipagsiksikan sa charity? Siyempre hindi, di ba? Sabihin natin gumaling tayo sa sakit ng pneumonia, pero paglabas natin dito sa charity, magkaroon yan tayo ng additional sakit like yung TB. Kasi di ba, talaga dito, siksikan talaga dito, prone talaga sa hawaan, di ba? So dapat dito tayo sa executive kung may healthcare tayo, di ba? Dito VIP tayo, na VIP talaga tayo dito. So, di ba? So who can help you build your solid financial foundation? Is it a financial services like bank, broker, agent, or is it the IMG membership benefits? Pag pipiliin natin yung letter A, yung financial services like bank, broker, agent, ito na yung traditional industry. So ikaw ito, no, gusto mag-invest sa mutual funds or mag-avail ng healthcare and insurance, mag-approach ka na ngayon ng isang broker, agent or sa bangko. Kasi sila yung may access dito sa mga financial companies na ito. May entry fees yan and management fees, up to 20% tax returns. And of course, no, anytime na mag-approach tayo ng isang bank, broker, agent, they will earn commissions from the financial products you buy. Kasi yan yung kabuhayan nila. Okay?
Pero pag pinili naman natin yung letter B, IMG membership benefits, so binabypass na natin yung middleman. Okay, kasi ito mismo bilang IMG member, may direct access ka na ngayon dito sa mga financial companies na ito like yung Sun Life Asset Management, Phil Equity, Soldibo Funds, sa mga insurance and healthcare, general insurance, and real estate like Ayala Land and SMDC. So you can enjoy discounts from the financial products you buy and become your own money manager. So, ikaw na mismo yung magiging agent sa sariling financial products na gusto mong bilhin. Okay? Tsaka ikaw na rin mag-manage ng investment ninyo. So, again, who can help you build your solid financial foundation? So, the IMG membership benefits. Ngayon, i-explain ko yung mga 62 benefits ng IMG. Okay? So, benefits number 1 and 2, free financial education. Okay? Magkakaroon rin tayo ng free ebook and financial workbook. Okay? Then number 3 to number 7, magkakaroon rin tayo ng another free financial workshops like increased cash flow, debt management, building a strong financial foundation, proper protection, and building a business in the financial industry. Okay? So ngayon, isa na to siya sa mga examples ng free financial workshops, diba? Then number 8, free ebook insurance. Okay? Kung gusto nyong maging kagaya namin na life insurance underwriter, may tayo dito, licensing examination reviewer. For free lang to siya. Okay? Then number 9, so dahil nalaman ng IMG na yung mga Pilipinas mahilig sa free, so may panibagong free na naman tayo. Free financial check-up. So stay financially healthy with IMG's exclusive financial check-up. Dahil hindi lang medical yung kailangan check-up, no? Yung kanan din natin, yung ating mga pitaka, yung ating bulsa, kailangan na din ng check-up, di ba? And number 10, kung gusto niyo maging Associate Financial Planner, may Associate Financial Planner Certification Program tayo dito sa IMG in partnership with RFP. So discounted tayo dito pag once na mag-take tayo ng exam. And number 11, magkakaroon tayo ng up to 300,000 pesos free personal accident insurance from Manila Bankers Life. Kahit IMG member pa lang kayo dito, magkakaroon agad kayo ng 100,000 pesos na personal accident insurance from Manila Bankers Life. For all members with active accreditation, standard underwriting guidelines will apply. Okay? The number 12, magkakaroon kayo ng 50,000 pesos from Fidelity Life, di ba? Life insurance to siya with 24/7 Memorial Concert Service tie-up with Everest. So magdagdag lang tayo ng 500 pesos. One time lang to siya sa ating membership fee. So number 30, no, kung malabo na yung paningin mo sa kanya, so may IMG Vision Care tayo dito. So now more accessible to all members worldwide. Magkakaroon tayo ng free IMG and Kaiser frames. Free computerized eye exam. Yung libre lang dito is yung frame, no? Hindi kasama yung lens dyan kasi yung lens ko, yung lens niyo hindi naman magkakatulad. Okay? Dito lang yun siya sa Kaiser Medical Center. And De Los Reyes Optical Sight for Eyes. Number 14, in partnership with Kaiser International, benefits number 14 to 17, magkakaroon tayo ng free unlimited consultation for members and discounted medical services din para sa ating mga pamilya. And number 17, magkakaroon din tayo ng access dito sa healthcare products and services dito sa Kaiser International. So may long-term care tayo sa Kaiser, may short-term care and senior care. Okay? Yung Kaiser long-term care natin, 3-in-1 yan siya. May healthcare ka na, may term life insurance ka pa for 20 years, and may savings ka pa at the 20th year. Diba? So actually dito sa IMG, pambata talaga namin is yung Kaiser. Kasi 3-in-1 talaga siya. Okay? Total solution siya kumbaga. Kung kailangan mo ng healthcare, meron siya. Kailangan mo ng insurance, meron siya. Kung kailangan mo ng investment, meron din ang Kaiser. Napakaganda talaga ng Kaiser. The number 18, ito maganda to siya. All new members become automatic mutual funds investor. Okay? So as a new IMG member, you are entitled to 1,000 pesos initial investment in IMG Soldivo Strategic Growth Fund. So create a sub-account under your portfolio. Okay, no? So
lahat ng magpapamember sa IMG, automatic na siyang investor at the same time. Dito na mapupunta yung pera natin sa Soldivo Strategic Growth Fund dito sa top 10 holding companies. So investor ka na ngayon ni SM, ni Jollibee, ni Ayala Land, di ba? Then pwede rin tayo mag-create ng sub-account under our portfolio. Like pwede tayo mag-create ng emergency funds account, di ba? Travel funds or yung sa educational funds para sa ating mga anak. And once na member tayo ng IMG, kung gusto natin mag-invest ulit sa mutual funds, 20 pesos na lang yung minimum initial investment natin. I mean, minimum additional investment natin. So 20 pesos na lang. So kahit sinong mga mamayang Pilipino kaya nang mag-invest sa mutual funds. So wala na talaga mga excuses. Okay. Number 19, magkakaroon tayo ng access dito sa Manila Bankers Life Most 18. Okay? Sa Everest Memorial Solution din sa IRA. Dito naman guys, sa Manila Bankers Life Most 18, ito yung isa sa mga pinakamurang life insurance dito sa Pilipinas. Ako nag-avail ako nito last year at the age of 24 no. Last year. Ang annual premium ko lang is 5,590 pesos. Tapos may 1 million coverage na yun ako. So napakamura no. 5,590 pesos for 1 year na yan siya. For 18 years. So napakamura. Diba? So number 20 and number 21, exclusive to IMG members, magkakaroon tayo ng free investment seminars. And of course, yung mutual funds natin, 0% entry fee yan siya. Ibig sabihin ng 0% entry fee, once na mag-invest ka sa mutual funds na 1,000 pesos, 1,000 pesos rin yung magre-reflect sa ating portal natin, di ba? So wala siyang bawas. So disclaimer lang po tayo, IMG does not sell mutual funds. All mutual funds are sold by Rampver Financials. Kasi yung Rampver Financials, pati yung IMG is magka-partner. And number 22, kung gusto nyo sumalang sa stock market, meron tayo dito. So may access tayo to stocks online trading platform with free investment guidance, analysis, and updates. Brought to you by MyTrade. And number 23, so kapartner na rin ni IMG yung Palawan Pawn Shop, Palawan Express Pera Padala. Okay? So magkakaroon tayo ng special rate exclusive to all IMG members. So pwede na rin siya maging payment facility for all IMG transactions para walang kuskus balungos na yung pagbabayad natin. Okay, discounted tayo niyan pag sa Palawan Express. Then number 24, save your money on non-life insurance. So magkakaroon tayo ng members vouchers to enjoy preferred rates. Dito sa mga kapartner, dito sa mga companies na nakapartner kay IMG. Itong Malayan Insurance, Standard Insurance, Pioneer, and MAPRE. So number 25, magkakaroon tayo ng member savings on real estate purchases. Like dito sa SMDC, Ayala Land, and BMCI. So up to 50,000 pesos to 70,000 pesos yung magiging discount natin dyan. And number 26 and number 27, magkakaroon tayo ng discounts on special courses. Then number 28, so kung may mga ari-arian kayo, no? So meron tayo dito sa IMG na Asset Preservation Service dito sa APS Max. So protect your assets by creating your own corporation through IMG at the members exclusive price. Okay? Then number 29, no? So hindi nyo na kailangan magpa-tulfo kasi dito sa IMG, you can now talk to your lawyer for free, di ba? So may legal assistance program tayo dito sa IMG. Kung may mga awayan kayo sa lupa, di ba? Sa karelasyon, kung mag-anak, di ba? May free legal consultation tayo, 45 minutes per session. For 2 sessions per year. Exclusive members rate for other legal services. Okay? Number 30, magkakaroon dito ng special services dito sa Everest Memorial Services. The first 24/7 memorial concert service in the Philippines. Okay, tawagan na natin yung number na nakalagay dito sa screen. And number 31, isa sa mga pinaka-favorite ko na IMG benefits, no? IMG Auto Program. So get huge savings and personalized assistance and enjoy a hassle-free car purchase experience. Mag-email lang tayo dito sa membersassistance@imgcorp.net or pwede na rin tayong mag-apply dun sa IMG portal natin, dun sa
IMG auto program, nandun na sa dashboard, okay? So, kadalasan hiningi ng IMG dito is yung vehicle quotation galing sa car dealer ninyo, 3 months bank statement, tapos valid IDs, filled out forms, okay? Number 32, be in the financial industry. So, you can own a business dito sa IMG kung gusto nyo. Pwede rin kayo maging kagaya namin na financial educator. You can own your time and online system na tayo kahit nasa barko tayo or nasa quarantine or kahit nasa bahay lang, nasa probinsya, magagawa pa rin natin yung IMG business natin kasi online na siya via Zoom, via Facebook, Messenger, basta online, napakadali na lang. Then of course, you can help families at the same time in terms of the financial literacy. Then achieve the income you want and become debt free. So it can be part-time or full-time. And no quota and no pressure kasi di naman tayo networking dito. Then yung position natin sa IMG, permanent yan, no demotion. Sa mga networking companies or sa mga ibang mga insurance companies, pwede kang ma-demote pag hindi mo na-reach yung quota. Diba? Kahit yung position natin sa ating trabaho, anytime kayo pwede ma-demote. Pero sa IMG, permanent na yung position ninyo. Okay? And may ownership rin tayo. Ito yung business na sa'yo mismo. Ikaw mismo yung magmamanage niyan. Hawak mo yung time mo. Diba? And may vesting rights tayo. Ito yung position mo sa IMG and business mo na pwede mo maipamana sa magiging anak mo. Okay? And earn extra income up to 20,000 pesos onwards. And number 33, may free convention, vacation, and cruises tayo. You can travel the world for free dito sa IMG. Like dito sa Vietnam, San Francisco, US, Japan, Abu Dhabi, Thailand, China, Korea, Dubai, and any other parts of the world. Before IMG, ito si Sir Dave Vallejos, founder ng Wise Millennials. Kakilala ko to siya si Sir Dave kasi senior ko to siya sa company namin, sa aming program. Diba? So ito yung format talaga namin sa barko, no? Madungis talaga kami. Tapos ito yung nanay niya, no? Dating fish vendor. Nung nag-IMG na sila, nag-full-time sila pareho, full-time financial educator. So, nakakapag-travel pa rin sila all over the world for free kasi kasama ni Sir Dave ng kanyang nanay, di ba? So, dito pa lang sa IMG, ang laki na ng kinikita ni Sir Dave compared sa pagbabarko. At saka, mas kailangan natin si Sir Dave dito sa lupa bilang financial educator. Kasi ang dami na talaga natulungan ni Sir Dave ng mga tao in terms of financial literacy. Okay? So kung kaya ni Sir Dave, kaya rin natin, di ba? So may mga rewards tayo, no? Like yung world-class recognitions like pins, rings, watch, and car. And number 35, para Kaiser International, magkakaroon tayo ng free HMO coverage for marketing directors, senior marketing directors, and executives. Up to 150,000 pesos per critical illness yung covered dyan. So kailangan lang natin i-meet yung minimum requirements. Number 36, lahat ng magiging IMG member, magkakaroon ng IMG portal. Okay, powerful portal yan siya, napakaganda niyan. Available yan siya anytime, anywhere. So diyan na natin ma-view yung mga investments natin, yung mga dashboards natin, yung mga ibang IMG benefits, di ba? Tapos number 37, may IMG Dominate tool tayo for digital marketing platform. Number 38, makaka-receive tayo ng mga IMG letters and emails. And number 39, no? Magkakaroon tayo ng IMG Nura Cash. Nura Cash para siyang GCash. Diyan na papasok yung mga commission ninyo pag nag-IMG business kayo. Then diyan na rin papasok yung investment ninyo pag gusto nyo nang i-withdraw. Diba? So lalo na today, no? Nura Cash Day, pumasok na naman yung commission. Dito sa IMG, 4 times a week yung commission. And number 40 to number 48, para to siya sa mga international coded members. So actually, we have 62 benefits, pero ang naipakita lang dito is 48. Pero pag i-simplify natin itong mga benefits na to, 62 talaga yan siya. Okay? So i-mute ka lang yung naka-unmute. Then benefit number 40, magkakaroon tayo ng exclusive money platform dito sa IMG Visa Card. Then number 41 and number 42, magkakaroon tayo ng exclusive events, runs, and contests. So dito pa lang sa IMG, no, hihingali na kayo dito sa daming mga runs and contests for free yan siya.
The number 43 to number 48, magkakaroon tayo ng worldwide protection dito sa Manila Bankers Life. So benefit number 43, may accidental death benefit tayo na 500,000 pesos. May burial benefit tayo na 100,000 pesos. May accidental medical reimbursement benefit tayo na 100,000 pesos. Sa mga kababayan natin na nasa Syria, Iraq, Middle East, acts of terrorism, 600,000. Then number 47, unprovoked murder and assault, 600,000 pesos. And may accidental disablement benefit tayo. Okay? So kagaya ng kung may Robinsons Rewards Card tayo, mag-shopping tayo sa Robinsons, may mga discounts tayo. Ganon din sa IMG. Pag once member na tayo ng IMG, magkakaroon tayo ng mga discounts sa mga financial products na ating gustong bilhin. So napakalaking savings niyan. IMG para siyang SM, no? We got it all for you. Andito na lahat. Kung gusto niyo mag-avail ng healthcare, meron tayo dito. Insurance, meron tayo. Investments, like stock market, mutual funds, meron tayo. Lahat nandito na sa IMG. Sulit na sulit. So ito yung nabanggit ko kanina na IMG portal. So magkakaroon tayo nito once member na tayo ng IMG. So dito sa dashboard, no, makikita natin yung IMG Solvivo funds pag gusto niyo mag-invest sa mutual funds. May Fidelity Life din tayo dito. May Everest Memorial Services, Manila Bankers Life, IMG Vision Care, Nuracash, Kaiser, IMG Dominate Tool, and IMG Auto Program. Andito na siya lahat. Diba? Kagaya ng mga business permits, licenses natin, kailangan ng renewal yan, di ba? So, ang IMG natin, IMG accreditation natin, kailangan yan siya ng renewal. 1,500 pesos lang naman every end of the year. Diba? Optional lang naman na mag-renew ng accreditation. Pero I suggest, i-renew nyo na lang para ma-access nyo pa rin yung IMG portal nyo for next year. Okay? So, what is my recommendation to you? So, how to start? So, become a lifetime member of IMG and talk to the person who invited you. For Philippine coded members, 5,500 lang yung yung one-time lifetime payment natin, membership fee. Sa mga international coded members, iba yung rate, okay? Tanungin nyo na lang yung tao nag-invite sa inyo. Basta for Philippine coded members, 5,500 lang yung naging membership fee namin, okay? So who are the members of IMG? Ito mga kapulisan natin, mga uniformed personnel. Eh di ba, kung scam yung IMG, eh di sana sila Sir Dave, nakakulong na sana sila, di ba? Bagkus ito mga kapulisan natin, nagpa-member pa sa IMG. Ganon din yung mga teachers natin, di ba? Nagpa-member na rin sila sa IMG kasi yung knowledge na natutunan nila in terms of financial education, pwede na nilang ma-impart sa mga students nila. Ganon din yung mga OFWs or mga seafarers kagaya ko. Members na rin ng IMG. Kasi alam naman natin, di ba, na madami mga OFWs or mga seafarers, once na nakabalik sa Pilipinas, one day millionaire, no? Tapos, wala pang isang buwan, gusto na agad sumampa ng barko, gusto na agad mag-ibang bansa kasi naubos na yung ipon. So dito sa IMG, tinuturo talaga namin kung paano talaga mag-budget ng pera, paano mag-save ng perang pinaghirapan natin. Kasi guys, yung pera natin, hindi yan basta-basta natin pinupulot lang. Pinaghirapan natin yan. Dugot pawis yung naging puhunan natin dyan. Okay? So kailangan natin matutunang mag-ipon. At saka huwag na tayong basta-basta magpapascam sa ibang tao. Ngayon dito sa IMG, nagtiteach kami ng financial education para dumating yung panahon na wala na mga Filipino families ang mas-scam. Diba? So IMG, build your future, your financial educator, Mr. Glio Saberon. So pwede nyo kong i-add sa Facebook, no? Glio Batican Saberon. Okay? So kung may mga questions pa tayo guys, you can talk to the person who invited you.